Pagriing ko kakabsat sa umaga, ito na ang tumambad sa akin. Nagadunong parcel. Kitain nyo naman kakabsat kung gaano kaadaw ang aking parcel na itutulod ko sa inyong balay. At dapat ang tambutso, nag-o-order kayo ng nagdadagsain. Anya madaytan nga kasasaad ko. Minsan kahang kayo mag-order ati tambutso. Tapno hindi naman ako marigrigatan mag-deliver. Nya mga giti nga nakatado mga parcel lagi to yan. Pag deliver na gito yan nya mga gito nga nagnagan na. Ay urta na madadam yan. Dato yan. Ay asini ka to inara. Nya ita gito yan nakatado agsisina. Kuya. Nya pa na nya to nagdagsain. Puta na hollow block sa amin. Hollow block. Nako. Nya dato yan nako. Problema di pa kabisado tayo address. Ay urit ta na. Hollow block yan. Ay sus po hollow block. Pwede deliver kayo po hollow block ito eh. Shopee kayo. Bisa eh. Ano dato yan? Parang atoy, nag-order kayo ng nagdagsain. Kasano nga maaking i-deliver. Ang address pa atoy kit Itchagay. Ano ba naman ito? Ang luwang-luwang ng Itchagay. Ilang araw kaya bago ako makatulod ng ganito? Bago ko maisapol ang bahay nito? Grabe naman kayo. Anya kayo magkakabsat. Hindi nyo naman ako parparigatin para hindi ako magkutong sa biyag ko. Wala kang awa!